Good day mga kaenggi, Kuya Mike. Ayun mga kaenggi, so nandito tayo sa pergola. Waiting lang po no ng ating mga kasama. Sama po natin si Beta. Ayan no. Alright. Yun, dumating na yung isang kasama natin, si James. Morning. Yun, no? Dumating na si Mr. RMC. Good morning. Good morning. So, solo flight siya ngayon. Wala si Che. Naka-trek pa rin siya, nag-gravel. Roll out na kami, mga kaenggi. Right, so nandito na kami sa may Southland Gate, no? Ayan, no? Karga lang, karga. Okay. So after nito, Concha Cruz, diretso Alabang kami. Alright. Alright. Yun, no? May tinda na suman. So testing natin yan minsan, no? Kung masarap. Dati may nabibilan ako na suman sa may Shell Magallanes, kaso lang tuwing weekend yun. Tapos hindi na rin tayo nakakapasal ngayon doon. Pero ngayong Friday, magmi-meet up kami ng isang kasama ko sa Team ADM para kunin yung puto cake tsaka yung suman na order ko. Alright. Approaching na kami ng Concha Cruz Drive. Gate pala. Nasa Concha Cruz na kami. Diretso kami, no? Punta kami ng Alabang, Pininbes. Tara, samahan nyo kami. Tapos may sinasabi si Richard, yung parang burger machine ng Japan doon sa may Alabang. Yes sir! Let's go! Yun, no? So nandito kami sa may Alabang. Diretso mo, Ayala, Alabang Village yan, no? Mukhang kakaliwa kami pa, festival yata muna kami. Alright mga kaenggi, so nandito na kami no, sa Moss Burger. So ito yung sabi nilang burger machine ng Japan. Alright. You know, so mga kaenggi, nandito kami sa Moss Burger. At mag-order lang kami na chow.
Na-order si Sir Richard. So ito yung sabi nga nila, burger machine ng Japan, no? Moss Burger. Ha? Tapos ako sa hangin. Ano no? Tapos sa hangin pa yan. Okay. Alright, no? So nandito tayo sa Moss Burger. Mga kaingi, no? Itong Moss Burger is located dito sa may tabi ng Sykes, no? Ito yung Sykes building. Tapos yun yung town center. Tapos ikot ko lang kayo. Ito yung Molito. Yun, Molito. So pasyalan nyo na, no? Kung naghanap kayo ng imported na burger machine, ito na yun, Moss Burger. Right, no? So tambike lang kami, tambike. Tapos yan. Pahinga muna. Ciao. Tapos yan, may inaayos na si Kasantol. Alright. Ito na. Ito na. Alright. Yeah. Alright, so ito na yung Moss Burger. Moss Burger. At meron tayong kasamang milk coffee. Yun, no? So ito po yung nasa loob niya, no? Yan, wow. Tsaka ito pa, oh. Alright. Tikman na natin. Ito na. Love at first bite. Solid. Solid, solid. So mga kainggi, no? Try nyo to dito sa may Alabang. Ito ang burger machine ng Japan, no? Itong Moss Burger. Sobrang sarap at sulit. Alright. Ito yung teriyaki burger rice, oh. Grabe, oh. Walang bun. Talagang wala na rin carbo load. Wala na talaga. At ito na lang, paubos na nung nakunan ko eh. Masarap, masarap. Ayan, no? So coffee muna tayo, coffee. Balance na, Dave. Yun, no? So ito yung Moss Burger. Dito kami nagpahinga at kumain, mga kainggi, no? So ulitin ko, no? Dito lang yan located sa may Alabang Town Center. Alright. O yung mga plantito-plantita dyan, no? Ito, daming photos dito. Ayan, no? So ayan, no? Nililinis lang ni Kuya, tinatanggal lang, no? So kung ma-check nyo si Kuya at naglilinis dito, pwede nyo hingin yung mga photos. Alright, so roll out na kami, mga kainggi, no? Baka back to home base na. Alright. Back to home base na kami, Pergola, no? Yun, alright, sarap. Sarap ng ikot namin, no? Short ride lang talaga. Kasantol, Kaatis, yan. Si Kaduhat, wala, absent. Okay, mga kainggi. So, dito na natin tatapusin yung ating bike ride plus food trip. Punta kami ng Moss Burger. Ang burger machine ng Japan. Alright, so
So salamat Richard, kay James. Kami tatlo yung nag-bike ride kanina, no? Short ride lang kami, BF Loop, tapos Philinvest, Alabang. Yan. Alright. So kung bago ka lang sa channel ko, please consider subscribing and hit mo na yung notification bell at share mo na rin tong video na to. Alright. So mga kainggi, alam na this. Bye bye.